Okay, so bumili tayo ng ng combination square na maliit, 6 inches lang siya. Tapos, i-check natin kung pantay ba siya. Kadalasan kasi dito sa combination square, di ba nga, pag, ayan, gumagalaw siya. So, may tendency na nag-up and down siya. So, i-check natin kapag ba, in-adjust natin to, ganyan. Kung kapag nilap, magiging okay siya. Yan. Ang pwede nating ipang-check dito is yung yung packaging na kasama niya. Kailangan lang naman natin ito straight edge. Sure naman yan straight yung edge nito pag sa packaging. Kasi malamang yan, machine cut na yan. Tapos kailangan itong square din natin, kapag binaba natin dito, kailangan nakaangat. Ayan, kasi kailangan itong base niya na adjust, nakadikit dito. Yan. So, paano ba natin siya i-check? Yan. Didikit lang natin siya diyan. Ganyan. Tapos ito. Yan. Nakaangat na 'yon, ha. Tapos ito. Ball pen red. Una. Yan. Tapos next naman is babalik na rin natin. Yan. That hindi yan gagalaw, ha. Kasi itutulak, basta lagi siya nakadikit lang dito. So, tutulak nyo dito sa kabila. Tapos, banda. Yan. Yan. Kung mapapansin nyo, pag idinikit natin siya, ito yung red. Yan. Yung red line niya, iisa lang. So, ibig sabihin yan, pantay. Kung halimbawa, yung red line niyan, medyo halimbawa, parang nakapaganyan, medyo exage lang yan, nakapaganyan, yan, ibig sabihin nun hindi pantay. So, ayan, alam na natin yung outer niya, kasi ito, chinek natin, pantay. So, check din natin yung inner. Naman tayo sa kabila. Yan. Inner. Mahirap. Yan, nakakalang. Tapos inner. Tapos, ganun din, babalik ta rin lang din natin. Tapos, yung inner lang din yung i-check natin. Yan. So, yung inner natin ay ganyan din. So, pantay. So, yung nabili natin sa Ace, tsamba tayo, pantay. So, kapag ginamit natin, walang problema na hindi natin iisipin na hindi square yung paggamit natin. So, kung lagi nyo naman ito ginagamit, siguro once a month, twice a month, or kung kailan nyo lang maisip, lagi nyo i-check kung square pa rin ito. Pag hindi na, sa susunod, tuturo ko sa inyo paano mag-adjust ng ganito. Okay? Bye-bye.